So, hello mga jellies! So, for today's vlog, mag-unbox tayo ng in-order ko sa Shopee na mystery box sa Serenity. So, nakita ko sa Facebook yung ads nila na may 499, 799, tsaka 999. So, nabudol ako dun sa ads na yun kasi paulit-ulit ko siya nakikita, guys. So, ayun. Umorder na ako and then after 3 days, dumating na agad siya. So, mag-unbox tayo. So, first time ko talaga umorder ng mystery box. So, titingnan natin kung worth it siya. Kasi natatakot ako mabulol. So, ayun guys. Dapat i-tiktok ko na lang pag-unboxing nito. Kasi sabi ko, first time ko mag-unbox ng mystery box eh. Tapos, box talaga siya in fairness. So, ayun. I-vlog ko na. Ayan siya, guys. Ayan siya. So, 2 kilos daw yung bigat nito. Ito pala yung pinakamura, 499. So, let's check it out. So excited. So, may scissor tayo dito. So, so kayo guys, naka-order na ba kayo ng mystery box in your life? Kasi ako talaga ngayon lang kung nagpabudol sa ganito. So, don't expect too much naman kasi syempre. Mystery nga eh, diba? So cute. So, ito yung box, guys. Diba, malaki siya. So, ayan. So, ayan, i-unbox na natin siya. So, ito na, guys. So, pasensya na sa mga baby na rin. Ay! Ano ba yan? Oh! Ito na, guys. Mag-isapan kaya ako, hindi ko sure. So, ayan. Walang natunog eh, pag sinishake mo. So, ayan na. Sige na, huwag na natin patagalin. Siyempre, sabay tayong tumingin. Wow! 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 Ay, ba't hindi siya nagsishake? Pero walang ano? Ay, shucks! What is this? Laoy! Wait lang, guys. Bakit may matcha? Ba't ang dami flavor? Ba't matcha pa po? Ano po? So, ito yung una nating bubuksan. In fairness, hindi siya nag-shake. Ang galing nila package. Kahit maluwag lang siya, ganyan lang siya, guys. Diba nakita niyo naman? Ganyan lang siya. Hindi hindi umaalog kapag matcha white chocolate with pili nuts. Hindi ko pa na-try ito kasi hindi ako nahilig sa matcha. Lagi naman, mukhang nabudol ka, hindi. So, white chocolate with pili nuts. So, ito. Ayan. So, ayan, guys. I'm not sure kung magkano to eh. Tapos, may maglaman here. Pala, nagkukulik ako ng mal, guys. Okay naman. Char. Sana hindi color red. Ay! Buti naman hindi red. Mug with lid and strainer. Ano ibig sabihin? Ay, pakakto kapag ka cold brew. Magagawa ka ng cold brew. Ayun o, may gayaan. Ay, nagpo-focus. Tapos, ayun.
Tapos ito yung color. Black daw. Tingnan natin kung black talaga. Black nga. Ay, ito ba ceramic naman pala. Ceramic, guys. Chocolate. Sana may ano man lang. So, ito siya. Ayan siya. Simple lang. Simpleng mug lang. Pero, may pa ganito. So, pag magko-cold brew ka, ganyan. May pa ganyan. Ganun. Tapos may takip. Char. So, ayun. Hindi ko din alam kung magkano to. Pero, mystery nga, diba? So, don't expect it. Meron pa naman, guys. Oh. Ay, pwede na. So, meron na worth 200 na GC. For dine-in lang to, guys. So, 200. Tapos, so, 300 na lang na kulang. So, tingin nyo, may worth na ano to. Ay, hindi. Meron pa pala. Ay. Cute. Yan, may ano. Alam ko, meron na akong ganito meron na akong ano. Okay, meron na. Thank you for caring with easy. The turtles are throwing a party for you right now. Wash, dry, care. So, may paganan. And then, ano, ang dami ko pa naman na-straw. Ayan. Sip. At saka, yung naka-bend. Tapos, syempre, yung panlinis. Tapos, ito, may, ano siya, canvas na pouch. So, ayun guys, ito siya, Sesame Street na Serenity din. Ito siya. Halos mukhang kamukha lang nung ano. Ito lang, may ano lang siya ni Big Bird. At saka may tilos. Ito kasi, ano siya, hindi pointed. Ito may pointed effect, ganun. So, ayun. Same size lang, pero pointed nga itong isa. Tapos, ito yung lagay niya, guys. Limited edition din. So, parang nakuha lang namin ito kasi, ano, bumili kami magkakasama sa office. Tapos, pinapon isang free. Ayun. Pag naka-worth something ka, gano'n, may libreng gano'n. Ganito. Tapos, ayun, mahilig din ako sa, ito naman, sa ano naman to, sa Dakasi. So, ayun. Tapos, recently, sabi ko, ayoko na ng metal straw. Gusto ko na glass. So, ayun, bumili din ako. So, ang dami ko na pong straw. Ano? Nakakaloka. Pero, ayun, guys, medyo na-disappoint ako dito sa matcha white chocolate with pili nuts. Pero, tatry ko. Try ko siya. Tapos, ito, sana man lang yung parang may pangalan sa Serenity. Ganun. Para, ano, bongga, ganun. Ayun. Mukha namang, ano, maayos to. At saka, to think na may 200 na GC. Tapos, may metal straw pa. Magkano yung metal straw. Tapos, may mug pa na maganda. Ay, yun lang. Ano lang, sana lang. Parang medyo may personalized touch ng Serenity. Sana tong mug. So, ayun. So, ayan guys. Kung gusto nyo bumili ng mystery box, ilalagay ko sa description box yung link. At kayo na ang desisyon kung mabubudol kayo guys. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking mabilisang vlog. So, ayun. Thank you so much. Please like, share, and subscribe.